Magpapagpalang araw po sa bawat isa. Ako po si Rhea, magbabahagi po sa inyo patungkol sa introductory lesson 3. Kaya with a good and noble heart ay samasama po natin na alamin ang patungkol dito. Simulan po natin ito sa pamamagitan ng pagbasa ng dalawang beses ng ating topic lesson kasama ng main reference. Ready, begin! Introductory Lesson 3, The Figurative Language of the Secrets of the Kingdom of Heaven, Main Reference, Matthew chapter 13, verses 10 to 11. Isang beses pa po, Introductory Lesson 3, The Figurative Language of the Secrets of the Kingdom of Heaven, Main Reference, Matthew chapter 13, verses 10 to 11. Ayon sa ating main reference sa Matthew chapter 13 verses 10 to 11, Tinanong ng mga disipulo ang Panginoong Heso Kristo kung bakit siya nagsasalita ng talinghaga sa mga tao. Sumagot siya, ipinagkakaloob sa inyo ang karapatang maunawaan ang hiwaga tungkol sa kaharian ng langit, ngunit hindi ito ipinagkaloob sa kanila. Kaya mula dito ay makikita natin na mayroong makakaunawa ng mga talinghaga at mayroon din namang hindi makakaunawa. Nais mo ba na isa sa makaunawa ng mga sikretong ito? Halina at sama-sama nating alamin ang patungkol dito. Simulan natin ito sa pag-alam ng five main points ng ating lesson today. Una, the reason why we can hardly understand the prophecy. Pangalawa, why did Jesus speak in parables? Pangatlo, The Secrets of Heaven in the Four Gospels and Book of Revelation. Pangapat, when and through whom the reality of the secret of heaven sealed with parables can be seen. Number five, the result of one who understand the parables and one who does not understand. Kaya ngayon, tayo ay dadako na sa ating main point number one. The reason why we can hardly understand the prophecy. Ano nga ba ang dahilan bakit mahirap maunawaan ang mga propesya na nakasulat sa loob ng Biblia? Unang dahilan ay sapagkat ang mga propesya ay naisulat gamit ang talinghaga. Madali bang maunawaan ang talinghaga o parables? Hindi ito madaling maunawaan. Ang talinghaga ay ang paggamit ng mga bagay, tao, hayop o lugar upang yayari upang itago ang totoong kahulugan nito. Kaya hindi natin pwedeng unawain ng literal o physical ang mga propesya sa loob ng Biblia. Ikalawang dahilan kung bakit mahirap maunawaan ang propesya ay sapagkat hindi pa ito ang tamang panahon ng paglitaw ng mga katuparan ng mga propesya. Sa Habakkuk chapter 2 verses 2 and 3, sinabi na there is an appointed time para maipahayag ito. Kaya hanggang hindi pa lumilitaw at dumarating ang tamang panahon para matupad ang propesya o pangako ay hindi natin ito mauunawaan. Kaya dadako na tayo sa ating main point number two. Why did Jesus speak in parables? Ano ang dahilan bakit nga ba patalinghaga kapag nagsasalita ang ating Panginoong Jesus? Una, ay upang tuparin ang mga propesiya sa Lumang Tipan at ito ay nakasulat sa Psalms chapter 78 verse 2 at natupad ito sa Matthew chapter 13 verses 34 to 35 na kung saan ang ating Panginoong Hesus ay nagsalita ng mga patalinghaga. Pangalawang dahilan ay upang itago ang sikreto ng kaharian ng langit. Sa Matthew chapter 13 verses 10 to 11, sinabi na the secrets of the kingdom of heaven has been given to you but not to them. Ibig sabihin, merong makakaalam at merong hindi makakaalam. Kaya ano kaya ang mga sikretong ito? Dadako na tayo sa ating main point number 3, the secrets of heaven in the four gospels and book of Revelation. Paano nga ba itinago ang mga sikreto ng kaharian ng langit sa loob ng Biblia? Ito ay matatagpuan natin sa four Gospels at sa Book of Revelation. Na kung saan ito ay makikita rin natin sa Matthew chapter 13, a chapter of parable na dito ay may talinghaga na sinabi ang Panginoong Hesus patungkol sa kaharian ng langit. At ito ay ayon sa mga sumusunod. Ang chapter of parable na ito ay may six parable. Una is a man who sowed good seed in his field. Pangalawa, a mustard seed planted in a field. Pangal, pangatlo, yeast which a woman took and mixed into three measures of flour until it works all through the dough. Pangapat, a treasure hidden in a field. Panglima, a merchant looking for fine pearls. Pang-anim, a net that is let down into the sea to catch all kinds of fish. At sa book of Revelation, dito ay may tatlong misteryo na nabanggit. Una is the mystery of the seven stars and the seven golden lampstands. Pangalawa, the mystery of the beast with seven heads and ten horns. At pangatlo, the mystery of the seven trumpets. At sinabi sa Revelation chapter 22 verses 18 and 19 na may babala na hindi natin pwedeng dagdagan o bawasan ang salita ng propesya sapagkat ang sino mang magdaragdag sa nilalaman ng aklat na ito ay daragdagan ng Diyos ng parusa. Idaragdag sa kanya ang mga salot na nakasulat dito. Ang sino mang mag-alis ng anuman sa mga propisiyang naririto ay aalisan naman ng Diyos ng karapatan sa bunga ng punong kahoy na nagbibigay buhay at sa bana banal na lunsod na binabanggit dito. Kaya napakahalaga na maunawaan natin ang mga totoong kahulugan ng mga sikreto at misteryo upang hindi tayo makapagdagdag o makapagbawas sa mga salita ng propisiyan ngayon dadako na tayo sa ating main point number four, when and through whom the reality of the secret of heaven sealed with parables can be seen. kailan at sa pamamagitan nino natin mauunawaan ang katuparan ng mga sekreto ng kaharian ng langit na itinago sa talinghaga. kailan ito ay kapag dumating na ang panahon na ang propesiya ay magkakaroon ng katuparan at lalabas ang totoong katauhan ng mga sikretong ito. Sa paanong paraan o sa pamamagitan nating ito mauunawaan? Ito ay sa pamamagitan ng isang nagtagumpay ng isang mensaherong pipiliin ng Panginoong Hesus na ipapadala niya sa lahat ng simbahan upang magpatutuo kung ano ang kanyang nakita at narinig ayon sa Revelation chapter 10 verses 8 to 11, Revelation chapter 22 verse 8 at Revelation chapter 22 verse 16. Ngayon, dadako na tayo sa ating main point number 5, the result of the one who understand the parables and the one who does not understand. Ano nga ba ang resulta ng makakaunawa at hindi makakaunawa ng mga sikreto ng kaharian na itinago sa talinghaga. Sa Mark chapter 4 verses 10 to 12, sinabi, ipinagkakaloob sa inyo ang karapatang maunawaan ang hiwaga tungkol sa kaharian ng Diyos, ngunit hindi sa iba na nasa labas. Ang lahat ng bagay ay itinuturo sa pamamagitan ng talinghaga. Makikita natin dito na merong makakaunawa at mayroong hindi. Ibig sabihin, kung mauunawaan ang sekreto ng kaharian ng langit, ay magkakaroon ng kaligtasan. At kung ito naman ay hindi mauunawaan, ay hindi magkakaroon ng kaligtasan. Kaya ngayon, dadako na tayo sa ating main point number 6, The examples of the explanation of parable. Ano nga ba ang mga halimbawa ng talinghaga sa Biblia at ano ang totoong kahulugan nito? Tingnan natin ito sa mga halimbawa na gamit ang hayop, bagay at tao. Sa so, Deuteronomy chapter 25 verse 4 nabanggit na huwag ninyong bubusalan ang bibig ng baka habang ito'y gumigiig. Ano ang baka na tinutukoy dito? Literal ba itong hayop o isang baka? Sa 1 Corinthians chapter 9 verses 9 and 10 dito ay ipiniliwanag ni Apostle Paul na ang bakang tinutukoy sa Deuteronomy chapter 25 verse 4 ay ang mga taong manggagawa ng Diyos. At sa Isaiah chapter 28 verse 16, sinabi na maglalagay ang Panginoong Diyos ng batong panulukan na subok, mahalaga at matatag na pundasyon. Ano ang batong tinutukoy dito? Totoo ba kaya itong batong ito? O totoo ba na ito ay isang bato? Sa 1 Peter chapter 2 verses 4 to 6, dito ay ipiniliwanag na ang batong ito ay walang iba kundi ang Panginoong Heso Kristo. At sa Isaiah chapter 61 verse 1, sinabi ni Prophet Isaiah na ang Espiritu ng Diyos ay sumasa kanya at siya ay hinirang upang dalhin ang good news sa mga inaapi, pagalingin ang mga sugatang puso at palayain ang mga bihag at bilanggo. Si Prophet Isaiah ba mismo ang tinutukoy dito? Hindi si Prophet Isaiah ang tinutukoy dito, kundi walang iba ang ating Panginoong Heso Kristo. Kaya, in conclusion, ito ang panahon na kung saan ang propesya sa loob ng Revelation ay atin ang mahahawakan at mauunawaan ang katuparan nito. Dahil sa John chapter 16 verse 25 ay may pangako na darating ang panahon na hindi nagagamit ng talinghaga kundi tuwiran ng ipapaunawa ang patungkol sa mga sikretong ito. Ang propesiya ng talinghaga ay matutupad ayon sa pangako. Kaya ang sino mang makaunawa ng mga propesiya at katuparan nito ay makakamtan ang langit. Ngunit kapag hindi ito naunawaan, ay saan ang hantungan? Masakit man pong pakinggan, ngunit sinabi sa Biblia, ang hantungan ay sa impyerno. Kaya bilang isang matalinong mananampalataya, dapat natin itong alamin at maunawaan. Ang bagong pangako, ang New Covenant, ito ang pangako na dapat nating maunawaan at dapat nating makita at mahanap kung sino ang isa na makapagpapatotoo ng kanyang nakita at narinig sa lahat ng katuparan ng buong aklat ng Revelation at dapat natin itong paniwalaan kapag ito ay ating napakinggan ayon sa patutuo ng isang nagtagumpay ayon sa kung ano ang nakasulat patungkol sa pangako sa loob ng Biblia. Kaya mga kapatid, don't just be a church goer be a truth seeker.